Pasensya ka na kumat ka na nga. Naungat nga yan ni Mami. Ngayon, saan lang kamalapdan iti panagayat ko kin ka? Ngam, amangan mo saan da ka napadapawan iti balay. Oray ni Daddy. Mabalin. Sa anak ka no, ang mag-ayan-ayan. Sana siya tito ba iti panagadal mo? Kaya't ka ngagbalin nga inspirasyon ko. Tapno may pasnek mo ti panaga. Baliktad. Sapadi. Sana siya tito ba iti panagadal mo? Bari dyan, pwede. Kaya't ka ngagbalin nga inspirasyon ko. Bari dyan. Mabalin. Sa anak ka no, ang mag-ayan-ayan. Sana reta tito ba iti panagadal ko? Kaya't ka ngagbalin nga inspirasyon ko. Tapno may pasnek ko ti panagadal ko. Ulysses. Saan ko maalag iti dadakkel tati makalapad kan ka? Tapno kayatan nak, Catherine. Iti mo lang naman.